Laba-laba. Hello. Hello, Moto. One viewers, hello. Yo, parang Jason. Hello po kayo, Mark Guillermo. Hello, shout out. Thank you po sa pag-tune in. Naglalaba kami. Habang walang pasok. Habang walang pasok. Habang linggo. Laba-laba. Hello, silent viewers. Hello po. Ma, pati. Kahapon po yung fiesta. Kahapon po, ngayon ko lang na-upload. Kahapon yung fiesta. Hello. Banlaw muna. Doon ka sa kanila nagluto. Doon po ako sa sa bayaw ko nagluto kasi nagpabinyag yung bayaw. Si bayaw doon sa kapatid ni Mrs. Nagpabinyag yung anak niya. Hindi naman naganda sila. Hindi po sila naganda, Kuya Noli. Hello, 3 viewers. Solid viewers, hello. Hello viewers, hello po. Shout out. Okay na daw, ha? Okay, lapit lang sila sa inyo. Malapit lang po. Katabing barangay lang po. Katabing barangay. Hello sa 5 viewers. Shout out. Laba-laba.
Hello. Hi, Kuya Mark Guillermo. Hello. Kumusta po ang lahat? Tanto yung langgan. Tapos mag-usapot sila na para bigla dadawin. Ano ba? Ano? Bo? Hello, hello. Hello sa 5. Good afternoon po. Hello sa 5 viewers, shout out. Wah, ada dua monyet.
6 viewers, hello. Hello, silent viewers. Dito na ako. Just wait. Wait. Ha? Hindi nag-just ano? Dada? Dali lang dito. Six viewers, hello. Bawal po kayo. Hello sa 5. Good afternoon. Laba-laba. Bawal ang pasok. Nih.
Diri, nang Sari na. Sari? May. Masal nga. May. Ingat siya tayo. Kay Ate Cheng, kumusta po? Yo sa inyo dyan. Pati pa naglalaba. Ate Cheng. Nagaano ako Ate Cheng eh. Dito sa kabila naman, ayan po, nagda-dryer ako. Dito lang sa taas po yung dryer. Nagda-dryer kasi biglang kumulimlim. Kanina sobrang init, ngayon kumulimlim siya. Alam sa 6. Gising ka pa Ate Cheng. Gabi na walang ligtas ang parang Jason sa labada. Walang ligtas. Every Sunday po yan Ate Cheng. Biglang kumulimlim. Pagkatapos mag-edit. Ako naman dito sa kabila po nag-aano. Isa mo, ano mo? Ma. Hello sa 7 viewers. Hindi na naman naginip lang. Wala lang ligtas. Naginip lang daw. Sa ano. Ate Cheng, dito ako. Ano sa inyong lahat? Ano din? Laba-laba. Tambak na naman. Manghuli namin yung yung kumot. Manghuli ang kumot. Nasilip lang sa cellphone bago matulog. Yan na kasya? Hello 6 viewers. Ano ko muna yung binabanlawan. Ano po? At yun, balik tayo ulit doon sa balik tayo sa labahin. Biglang kumulimlim. Nakapalibot ko. Ay, labada partner ng buhay natin. Oo nga Ate Cheng. Every ano pa naman kami naglalaba lang. Every week, every Sunday. Pa! Nang ano po? Ha? 3-5 yun. 3-5. Kita mo kasi yung cellphone mo. 3-5 lang yun.
po. Magandang hapon. Naghihingalo na poso nyo pa rin, Jason. Naghihingalo. Ganyan yan, Ate Cheng, pag ano, pag, tawag na ito, pag tinitigilan ng pagbomba, mga 2 minuto, ayan, bababa yung tubig. Kailangan, ano na naman, lalagyan ng tubig para mabuhay ulit. Kuya Alfredo, hello daw po, sabi ni Ate Cheng. Hindi ka pa inaantok, Ate Cheng. Ano na ata dyan eh? Anong oras na ba dyan? 12? Ito 12 na ba dyan? Ha? Tapos na ba? Diba siya lang? Ibaliktad natin ang ating cam. Kasi hindi namin nakikita yung comments eh. Hi! Yan. Hello si Seven. Tatlong planggana. Tatlong planggana para diretso. Kulang pa nga lang isa. Lagay ng daon eh. Antok na daw. Antok na. Dito yung daon. May naman pa pala ito. Sila ba? Sila? Sila lang mo? Yellow 5. Actually, matagal na nagbabantay. Yellow 5. Sa taas yun. Talaga mo? Hello si Six. Antok na. Napadaan cellphone. Automatic check ng channel. Thank you, Ate Cheng. Ay, Saturday nga pala dyan kayo. Saturday. Okay lang naglalaba. Kamalimlim ang langit. Kanina sobrang init. Yung 6 viewers sa low at sa 5 na nag-thumbs up. Napadaan sa cellphone. Automatic check ng channel niyo. Nanood ka Ate Cheng dun sa ano? Nung niluto ko magdamag. Pabinyag yung kapatid ni Ami. Pabinyag dun sa anak niya. Grabe. Magkano yung super crunch? Super crunch mo. 14 yun. 14. Magdamag. Parang yung magaan na ako, parang magre-retire na ako sa pagluluto. Kasi grabe na. Ngayon, isang linggo na naman yan na mararamdaman ko. Parang may mga umaakit na lang kami sa bakit. Napakainit. Magdamag pa naman na ano. Yung kabad sa init tapos laging nakatayo. Talo po kay Alfredo. Wala yata Team Hamog. Ngayon na sabi ni Kuya Alfredo. Baka may mga naka-live na iba ata, Kuya Alfredo. Hello 6 viewers. 7 viewers hello. Wala ako para mabilis namin may sampay. Alam na kapag nag-live, walang pang-upload. Walang pang-upload talaga.
Nasa 6 po. Magandang hapon ulit. Wala yata Team Hamog ngayon. Sabi ni Kuya Alfredo. Shoutout sa Team Hamog. Hello po sa inyo. Yung ina-dryer ko. Puro damit yung labahan, puro mga damit ko. Ako lang yung pinakamaraming damit. Hindi tayo yung alis ng alis. Mga pantrabaho. Sana 1,000. Hindi man lang naging 1,000 to. 20 pesos. Nasa bulsa. Ma. 20 pesos. Ma, basa mo. Ate Cheng. Ay, meron. Meron pa. Medyo tumataas yung offer ah. Medyo tumataas yung offer. Ano Ate Ching? Sige pag-igihan ang labadami, swerte. Ito, Ate Ching oh. Medyo tumataas yung offer. Kanina 20. Ngayon 70 na oh. Mga short yan ni Ami. Oh. 70 na. Ay, thank you Ate Ching. Thank you, maraming salamat Ate Ching. Medyo tumaas yung offer. Oh, naglaba lang, nakakuha ng 90 pesos. Nakakasipag sana kung ganyan, 1,000. 1,000 yung nakukuha. Wow. Sorry na po sa. May 90 pesos na. Ano yung 20? Kanina. Ano na, May? 50 pesos. Pandagdag sa swerte si Ate Ching. Naka 90 na. Pandagdag swerte. Mga ano yan, benta siguro to sa ano, tindahan. Nakakalimutan ko lang i-ano. Ibubulsa ko lang bigla. Yan, ibibilad natin ang swerte. Yan guys, pandagdag. Ate Cheng talaga. Ate Cheng. Hello, Sanay. Dumadami na tayo. Kumusta po ang 9? Tingnan mo. Pasensya nila Kuya Boy. Sila Kuya Binti. Sila... Makbal, mayroon na eh. Baka may mga nakalayo na iba. Kuya Robin. Masya tayo Kuya Robin. Mas. Bahay ko. Kuya Billy ko, hello. Good PM, parang Jason, late na naman po. Hello. Kuya Billy, hindi pa naman po. Kakaano lang Kuya Billy. Ilang minutes pa lang naman po. Naipon lahat ng labahin simula nung umalis. Pati yung ginamit namin sa Manila.
Panibagong masa ano? Ha? Panibagong sabon? Sabon na ito. Mga... Panibago? Kamu na yan? Tudang nalaka? Ha? Yo! Ubusin ko. Hello Kuya Bill, sabi ni Ate Ching. Ubusin kong labahan ngayon para bukas. Pasok tayo dun sa pabahay project. Tapos Martes, mawawala naman ako dun sa pabahay project kasi mag-extra ako na may kumuha sa akin. Yung pinagbayanihan namin nung nakaraan na bahay, tayo na kaagad yun ngayon. Mag-i-slab na kami sa Martes. Tinabayan ako kagabi kung gusto ko raw mag-extra. Kasi kailangan natin 500 din, sayang yung 500. Kahit sigurado tanghali tapos na yon. Kasi pag ganyan slab, kahit half day lang yung bayad niyan buo 500 pa rin. Nasayang naman nun, tapos magbablog pa ako doon sa pagbuhos. At sana panoorin niyo yung vlog na yan sa pag-abuhos ng slab nun. Hello kay Kuya Rini pag pumasok. Kay Kuya Benji pa, Ate Cheng. Sila Kuya Ruben. Ma'am Maria J. lang. Ma'am Maria J. Shout out Ma'am Maria J. At sa lahat, hello. Kuya Shout out Jaime. Madam Cheng, sabi ni Kuya Billy. Yan sila Kuya Jaime. Wala na si Kuya Teddy kaya, kumusta? Kuya, baka busy sa sa duty niya. Dito. Si Kuya Roque. Ito, dapat mo na. Washing. Yo. Hello sa 8. Kabayan Jaime, dito na si Ma'am Chen. Hi Ma'am Cherry, sabi ni Kuya Mark Guillermo. Kaya pa si Kuya Jaime, baka tuloy si Kuya Jaime. Ang aking... Hello Kuya Mark, sabi ni Ate Chen. Ayan na, lumabas ang kinuha mo. Good afternoon sa lahat, sabi ni Kuya Alfredo. Kailangan mag-dryer. Wala yung langit. Wala naman ito, washing. Umalimlim na. Ha?
Hello. Bro Alfredo, shoutout sabi ni Kuya Billy. Alfredo. Hello sa Team Hamog sabi ni Ate Ching. Sabi niya, babago-bago. Ay, hello sa nine. Dryer. Kasi, nagtampo na naman yung langit. Sobrang init kanina. Bigla na naman kumain. Kailangan ubusin ng labahin. Kailangan ubusin ang labahin. Hello sa nine. Baka makatulog na ako. Sige Ate Cheng. Tulog ka na po kasi ano na eh. Late na po dyan. Baka tusmag na ako. Matusmag na. Ay, Kuya Maki. Hello. Ayan na si Kuya Maki oh. Hello mga brothers. Sabi ni Kuya Maki. Wala pa sila Ma'am Cheng. Sumilip lang ako. Kumusta ang lahat? Ayan na yung pakita ko sa inyo yung mga chicken ni Hailey. Ayan o. Ayan o. Eto, si Whitey. Ayan si Chikabu. Ayun. Eto ano na to eh. 8 years old na to eh. Eto. Si Whitey. Ayun. Ano pa yan? Mga siguro 5 years old pa lang yan. Ayun. Yung nandito naman sa likod ko, 2 years old pa lang to. Eto o. Kita ba? Eto o. Si Dark. Ayan, 2 years old pa lang ngayon. Bro, Maki, shout out. Sabi ni Kuya Billy Koy. Hello, Maki. Sabi ni Ate Cheng. Ang Maria J. Glow. Bisa ako sa Maria J. Hello kay Maria J. Tsaka si ano, si Kuya Sam. Kumusta kaya si Kuya Sam? Wala si Kuya Romel. Kuya Romel, tulog yun. Sana meron kang manok yung nangingitlog. Meron po Ate Cheng, madami po. Kaso ano lang sila. Ayan o. Yung may ano pa yan, may inalagaan pa rin po yan si Hailey na ano. Si Magenta. Kaso namatay siya. Ayan po, yung manok. Madami po kaming manok. Kaso ano po, tawag nito. Hindi rin namin kinakatay eh. Yan lang. Pinapakain lang namin sila. Kasi na ba yun yung mga chicken Malapitin mo. natin? Bigyan mo ng pagkain. Ayun pa yung ano, yung pato ni Kuya Puloy. Kaso isa na lang siya, namatay yung lalaki. Ayun o. Yung pinabili ko. Kasi sabi ko sayang yung mga natitirang ano. May natitirang kanin-kanin dito. Sabi ko wala naman tayong papakainin. Bumili ng pato. Hi Kuya Rainby. Hello. Kumusta po? Hello sa lahat. Magandang hapon. Prituhin itlog. Parang di ko rin kasi kaya Ate Cheng. Hindi rin kami nagkukuha ng itlog. Yung mga manok nito, ayaw nilang pagpakatay. May mga tira-tira kasi kaming kanin pag ano. Sabi ko, Pero sa kinamamatay. sayang yung mga kanin. Sabi ko bumili ng pato. Ayun po, bumili ng pato kay Kuya Puloy. 2. Isang lalaki, isang babae. Kasi yung lalaki, biglang nanghina. Di ko alam kung ano nangyari doon. Pinagpalo ng ano. May sugat siya eh. Hindi na rin siya makaka-recover. Ayun, namatay siya. Oh, gana. Sarap po yun. Sarap po na. Ang daming kalap dito ay. Kabayan Rain Bro, shout out. Sabi ni Kuya Billy Koy. Asa yung isang laundry? Yun. Hello sa tree. Kumusta sa tree? Kumulimlim bigla ang la. Ate Cherry, hello daw po. Sabi ni Kuya Rainby. Si Kuya Rene ah. Hello bro Rain. Sabi ni Kuya Maki.
Kuya McCoy. Kuya Billy Kabayan, shout out. Dito muna po ako sa ano. Ay, ikot natin yung ano, yung cam. Para dito. Makatulong na ako dito sa pagbanlaw. Ayan ang aming gripo. Pasensya na po sa kalat talaga. At yun. Maano na kasi ito eh. Mga bulok na yung mga kahoy. Kuya McCoy, shout out daw po. Ayun, kumot na. Sunod na natin yung kumot. Hello, Kuya Ray. Hello po sa lahat. Silent viewers. Hello, comment po kayo. Hello? Tari pa talaga. Banlawan mo sa ito. Tapos, kala ko na, din ang balutot mo. Banlawan po ito. Hello sa 6. Kuya McCoy, shout out. 7 Kuya Wendy. Mukhang inuulan pa nga. Dami. Ang daming mga kumuto. Bibigat pa naman ito. Kaya ako naglalaban nito kasi mabigat ito eh. What? Brother Rene, parang Jason bihira na lang siyang mag-comment sa live niyo or sa iba pa, ba't kaya? Sino? Hindi, Sino ito? si Kuya Rene daw. Ano? Ay, active po yan, Kuya Billy. Kaso, siguro ano, parati po yan, si Kuya Rene. Siguro ano kasi, Busy. busy. Kasi may tindahan daw po yan si Kuya Rene. Tsaka pag ano, humahabol talaga yan si Kuya Rene. Humahabol din niya pag halimbawa po ganito live, wala siya. Magko-comment na lang po yan. Minsan silent viewers siya.
Minsan Pag kasi may pag, makita po kayong naglilipad-lipad na heart, pag may nagpapalipad po ng heart, yan si Kuya Rene. Yan yung sign niya eh. Siguro po baka busy lang po. Saka minsan probinsya din kasi si Kuya Rene. Minsan magsasabi po siya na minsan brown out pa nila, minsan data lang kasi ang gamit niya eh. Siguro busy sa mini grocery niya. Ayun si Kuya Rene, busy talaga siya sa niya. ha? Sa Sabon. may tindahan kasi si Kuya Rene. Hello sa 5. Ay. Tapos na yung mga damit. Dito naman tayo sa Mabibigat kasi ito. Ang kumot. Kaya dito tayo ni Ami. Nung nasundan nito na naglaba ako, gabi. Tapos na ako mag-edit. Hindi pa ako makatulog. Maaga pa. Ginawa ko, naglaba ako. Alas 12 ko na tapos. Alas 12 na gabi. Kaya dalawa no? Ma? Kaya dalawa? Ano mo? Pampasa ba? Siguro nga bro, makibisi talaga. Humahabol naman po yan si Kuya Rene siguro sa Humahabol po siya sa comment pag tapos na yung live ganyan. Sa 7 ulit. Parang Jason, baka hindi bumubula ang gamit mong sabon. Joke lang. Nabula yan. Ito yung sabon oh. Sa 6. Kumusta po? Sa 6. Siguro unti-unti ko nang isampay yung upa. Kaso, ito nga magsasampay. Ano mo?
Pagkalab ako nitong mga pumunta to, tataguin ko na po. Ibigat! Kaya mainit naman ngayon dito sa probinsya. Lahat na gamit yung kumot. Lalo na itong bigat nito. Mas mabigat pa. Woo! Bigat nito. Na? Ma? Hello sa 6. Bro Billy, Bro Romel, andun sa live ni Ate Margie, nagwawala si Ate Bidang. Nakakaawit niya. Matataas na kanta, binabanatan niya. Bro Romel, Bok, kung asaan man kayo ngayon, shoutout sa inyong dalawa. Sabi ni Kuya Billy Koy. Ay, nakalive po ba si Ate Margie? Oo. Lipitan mo lang mo ako. Bro Romel po, asan na kayo? Asan ba sila? Hello sa 8. Comment po kayo. Kwentuhan man lang. Sa 8. Pampawala ng ano. Pampawala ng pagod. Ano sa 7?
Luto kita sa mani. Ang laman ito. Ma? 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 Ha? Ang nagdagtinda. Hello sa 5. Yes. Ay, wala pa ata tayong bar yun eh. Ang 100. Wait lang, doon lang kayo. Bibi ka mga tubig na. Inumin na. Bibi. Bibi. Na? Kumuha ang tubig isang baso. Yung sa pitsil yung malamig. Ito? Ito. Dali mo na yan doon.
sa 5. Parang Jason, tuwing linggo ka ba naglalaba kasi tuwing makalawa kasi mahirap matambakan ng labahin. Opo Kuya Maki, ano po kami naglalaba? Isang beses lang sa isang linggo. Walang pasok. Pero pag nakatapat na may pasok naman na Sunday, yan. Ang hirap po kasi mag ano, ako dati nung okay pa yung ano namin, nakakapaglaba ako pakonti-konti. Doon lang ako sa harap naglalaba kahit papano na yun nga, may nangyari doon sa ano namin. Hindi ako makapaglaba. Kasi, ha? Walang tubig yung pusit. Bumaba yung ano, bumaba yung tubig na tulig na tugso. Kasi tag-ulan yun eh. Bumaba po kasi yung tubig ng ano, ng gripo namin. Di ba may water pump na po kami kasi bumaba yung tubig. Kailangan magdagdag daw ng tubo. Kaya ayun, medyo may kamakalan pa yung pagpapaayos. Kaya dito muna po kami. At kaya naman sa gripo. Kaya ngayon, medyo natatambakan po kami ng labahin. Hindi katulad dati kasi kahit papano, naglalaba ako, makapaglaba ako ng isang balde na damit, ilang peraso, nagkukusot lang ako. Tapos binibilad ko na lang. Hindi ako nagwa-washing, hindi nagda-dryer. Kaya ngayon natatambakan talaga. Kasi hindi ka mahirap kasi yung tindahan din. Ma? May estudyante. Ano mo nga yung na? Isa. Tugasan mo. Hello sa floor.
Hello sa 5. Ganun ba, tiis lang, may awa ang Panginoon makakaraos din. Opo, Kuya Maki. Sobrang ano po. At Hirap kasi nakikita. sanay na sanay naman po kami sa ano, sa gripo talaga. Kaya, caring. Ma'am Cherry, andyan pa po ba kayo yan? Tosumag na yan si Ate Chen. Sobrang tosumag na yan. Lahat, Ching? Ha? Tulog na yan. Sumula? Tulog na yan, Kuya Maki. Sampay ko muna to. Para mamaya. May ito, solo lang to, no? Nakakabigat nito eh. What's up, our viewers? Hello. Oh, basta. Hi, Kuya Richard. Ang bait naman ni Pre Jason. Thank you, Kuya Richard. Kuya Richard Diamante. Hello. Kumusta? Welcome sa aming live, Kuya Richard. Dito nga tayo habang nagaan. Hello sa 4. Hello po, Sir Richard. Sabi ni Kuya Mark. Hindi niya kasi ito kaya ang bigat. Bawal sa kanya mag-ano ng mga bigat. Alam mo, nagsasapay na ako ng ano, nag-rally. May Para kahit mamaya-maya is matuyo na siya. Na-dryer na naman siya. Hindi saan kami magda-dryer kaso pareho po siya. Yung langit. Tignan ko din kanina. Ayun, mapipilitan mag-dryer. Noni. Ma. Bigat. Hello po sa 5 viewers. Masasabi sa inyo. Ang dami palang comment mo. Hello po, Sir Richard. Sabi ni Kuya Makoy.
Oo naman, madalas ko kayo panoorin kahit di ko napapanood dahil may ginagawa ako, naka-open pa din ako sa inyo. Gusto ko normal nyong buhay, saka natural ang pagganap nyo. Yan, salamat po Kuya Richard. Ma'am, galing ka pagod. Galing ka laging positive lang, sabi ni Kuya Richard. Maraming salamat po Kuya Richard. Kuya Makoy, si Richard, ask ko lang, taga saan po kayo? Sabi ni Kuya Makoy. Salamat po Kuya Richard. God bless po. Lagyan natin ng ano si Kuya Richard. Ayun, Kuya Richard, may ano na po kayo. Sa next comment nyo po, kulay blue na po kayo. Ay, nabaladges pala si Kuya Richard. Ha? Nubalichis. Taga-ano kami dyan, maligaya nabalichis. Tumira kami dyan, Kuya Richard. Nabalichis. Di ba ano yun, maligaya? Sa maligaya. Pag walang gawas po by project, ito yung inaano ko dito sa bahay. Laba, minsan yung mga panggatong. Yan. Sa Bacolod pala probinsya nila. Kaysa umupo-upo tayo, walang mangyayari pag upo-upo. Yan. Yan, maglaba. Ulam talaga yun, ano, gabi, laing, yun, hihingi ako dyan sa kapitbahay, daming laing, lutuin ko mamaya, magugulay ako. Okay, kasi doon sa amin sa Bicol, apelyido rin ng Diamante, sabi ni Kuya Makoy. Hello. Sa 4. Diyan sa puso mo, liwat, alam, tulad sa kulitan. Ay, di ba ba na ano yun si Sir Richard? Akala ko, na moderator ko na yan. Ay, sige. Yes, Sir Makoy, kalat na kasi Diamante, dami din kami kamag-anak ko dyan. Nakasama namin sila dito, Maynila sa reunion. Okay po, Sir Richard. Thanks po sa support mo. God bless you and your family. Sabi ni Kuya Maki. Lang sa 8. Ma, pagkatapos ng salang mo doon, salang mo muna itong kung wala akong nilamit ng BP. Ha? Ano? Hindi ako. Ito isa. Hello sa 7. Yes, Sir Makoy, kalat na. Okay po, Sir Richard. Makakaasa po kayo. Thank you, Kuya Richard. Hindi madami na tayo, ano. Madami kasi, silent viewers na, talagang,
sumusuporta sila pero silent viewers lang sila. Katulad dati ni Kuya Sam, nagulat kami na namin doon sa PGH. Madaming mga silent viewers tapos nakikilala lang namin sa personal. Naiya daw sila mag-comment eh. May makikipagkita pa nga sa amin. Malapit siya sa PGH. Ayun nga, si Kuya Sam, nakita namin siya sa PGH. Matagal na daw kami inaabangan niya. Yung silent viewers lang siya. Tapos, may isa din yung pinsan ni yung asawa ni Ate Jenny. Yung asawa niya na babae. Pinsan ni Kuya, yung asawa ni Ate Jenny. Si Kuya Nono daw, asawa niya. Ayun, sa PGH din siya. O operahan din siya. May yung sa kanya. Hello sa 7. Hello sa 6. Yung uminit na naman. Hello sa 8. Kumusta ang 8? Buk ka dai. Wah. Ano ka nagamit na kalwa sabi? Ilan kaya nito, me? Hello sa 7. Kumusta po ang 7? Ay, si Kuya Jaime. Hello, Kuya Jaime. Sige po, makasimba po muna. Tuloy lang po sa paglalaba at pagsambay. Thank you, Kuya Richard. Si Richard, hello po sa inyo. Salamat sa support. Sabi ni Kuya Billy Coy. Hi, Kuya Jaime. Kumusta, Kuya Jaime? Ako niya Jaime. Kabayan Billy, hello. Kabayan Jaime, shout out. Hello, parang Jason and Ate Annie. Hello din po, Kuya Jaime.
Ayun, kumot mo naman para tuyo. Okay na nga. Nagparami ang aming labahin. Hello bro, Jaime and bro Billy. Sabi ni Kuya Maki. Hello sa 6, Bro Maki. Hello daw. Sabi ni Kuya Billy. Bro Maki, may kalab shoutout. Sabi ni Kuya Jaime. Kumusta ang buhay-buhay, Kuya Jaime? Kumusta po? Hello sa Bible. Ulit. Kaya ito na dryer mo? Ma? Pwede ka dryer? Nagpas-pas sa kilos. Ano kaya kari? Ito.
sa 6. Ano sa 4? O di, dalawa. Ma? Sabay din naman. Pag di kaya ka matulog. Hindi mo ko halos. Hello sa 4. Ay, Kuya Hok. Kumusta, Kuya Hok? Ayun na pala si Kuya Hok. Okay. Parang nawala ang araw dyan. Humina hapon. Opo, Kuya Alfredo. Kaya nag-ano kami, nag-dryer. Biglang kumilimlim. Bro Rowell, mega love shout out. Sabi ni Kuya ni Maki. Kuya hello Sir Alfredo, sabi ni Kuya Makoy. Ano si Kuya Hok? Galing sapa. Magkano yung ano, iba na chocolate? Alin? Stick off? Stick off? 3, 5. Five. Five? Ma? Ma? Ha? Five? 3, 5. Pagod. Hello po. Kuya Roel, hello. Shout out po. Pero pag nakakabili ng ano, walang gana na panlalaki, tigasin. Tigasin tayo ngayon. Pagod. Kawawa din kasi pag di natin tulungan yung asawa natin. Pagod talaga yung trabaho din nila eh. Kaya pag wala akong gawa, naglalaban ito. Kasi nga sinusuluhan ko lang ito eh. Ay nako.
Maki. Rain, Kuya Jaime. hindi ba Hello, kayo Kuya Jaime. nahihilo? Sarap kay Jaime. Hilong-hilo na ata yan, Kuya Hope eh. Nag-love shoutout. Kuya Hello, Alfredo, hello. Makoy. Hello, Makoy. Sabi ni Hello sa Kuya lahat. Alfredo. Medyo nahihilo naman konti, bro, Rowell. Medyo nahihilo naman konti. Palipat-lipat si Kuya Maki eh. Huwag lang ko sa taas. Hirap mga laban nito. Bigat pag nabasa. May isa pang mabigat. Hello sa for Bro Maki. Natatawa si Kuya ko. Kamu pang nama siya. Dunia kena Oh, may ko. Sabi mo sa loob. Pasilip-silip lang bro, Ruel, para mabawasan ang pagkahilo. Sabi ni Kuya Maki. Oh, Hello sa for. Ay, konti naman.
Hello sa tree. Nauubo pa nga ang taong iba. Last ball na mabigat. Bro, kumakpa mo. Ako inikot na lahat. Ang dami bro, Maki. Dami po ba naka-live? Hello sa tree. Okay, sa tree.
sa 4. Bro Rowel, ingat sa pag-ikot mo. Binibigyan mo. Yo. Lotto reviewers. Lagyan mo nga na ano? Daunit ko na. Din, ano? Hello sa 2. Tawa si Kuya Hop. Pasensya na po. Medyo inaano. Bilis-bilis na namin ang pagkilos at wala na, palubog na yung araw. Ang dalawa. Ang tulog. Last na salang.
Hello sa two. Salamat mga kapos din. Yo yo yo. Oh haha. Sabi ni Kuya Ruel. Tusbag na sa Ate Ching. Hello sa two.
Tapos na. Ha? Ha? Ano yung sinakabisag to? At mo muna, ma. Ano tayo maglaba? Ma. Paalam ka muna. Ha? At muna tayo. Ano yan? Nakapitapos konti na lang to, oh. Konting-konti na lang. Paalam ka. Ha? At muna. Hello po sa to. Mag-out na po kami at medyo konti na lang naman po at matatapos na yung aming labahin. At thank you po sa lahat ng nawawala yung isip ko. Tumambay dito sa live. Ate Cheng, thank you po sa pakulay. Hello sa 4. Mag-out na muna po kami. Kasi patapos na rin naman po yung labahin namin. Siguro mga ano pa, 1 hour pa to. Thank you po sa lahat. Kuya Ho, Kuya Maki, si Kuya Jaime, si Kuya Alfredo Lipa, si Kuya, may bago tayong kasamaan, si Kuya Richard, si Kuya Rainby. Hello po sa inyo at thank you po Kuya Billy. Salamat po sa lahat. Bye po. See you mamaya or bukas. Thank you Ate Cheng sa pakulay. Bye bye po. Silent viewers po. Thank you po. See you.